Mamalengke tayo ngayon dito sa Manggahan. Titingnan natin yung price ngayon ng mga isda tsaka mga gulay. Medyo mas mura kasi dito. Kasama ko si Papa. Dito tayo papasok. Masarap yung siomai dito. Mga gulay, 80 kilo. 30 na lang kilo nun, no? 60 kilo ng talong. Hi, Sarlan. Mga malaki. Magkano kilo niya? 240 yan, ma'am. Wala pa! Bayan yan, Dek! Dagdag si Kuya. Vlog yan. Ano ni Kuya may dagdag na dito? Ang dami ko lang fake. Thank you po. 20 Kuya. Dito lang sa gitna. Galunggong, galunggong. Sige na. Doon talaga ako nabili kay Kuya. Sayang. Ito yung mga wala pa ano. Bili kayo ito mga maliliit ba? Saan? Para i-complete ka nito. Gusto mo yung ganyan? Gusto mo yung ganyan yung maliliit? Oo, complituhin ko. Magkano yung ganyan Kuya kilo? 80 kilo. Kalahati lang po. Pero parang ano na yung medyo fresh. Okay na yan? Bakit na? Thank you. Kano yan kaya? Ang dami na. 40 pesos na. Ay, dalawang piraso lang. Kailangan tayo, ganyan tayo.
Kuya, 90. Thank you po. Ang bait ni Kuya, guys. 90. Gawin natin discount. Masarap na. Hindi siya pwede magmalinis yan. Silver lang po. Kina tayo ng bangus sa tilapia. Hi guys! Ito na lang pa. Ayun. Tataba. 0 kilo. Ganito ba yun? Yung sa ano naman? Para mag-shoutout ka muna sa natin para sa pamilya natin sa ano par. Negros par. Negros par. Hirap ang buhay dito sa probinsya. Kaya dito kami sa Manila. Mas maganda dito. Dito may alis na lang yung store sa dito. Kung sa dagat yun ang mga. Tapos sa bundok. May sa mga isda. Si Rain kasi hindi naman araw-araw may buhay kasi may mga nanguhuli. Nagdadrama. Gagaling nila pag ano. Ayun ang mga saka mga Ano? yung mga ano ko dito, yung mga suki ko. Mahal ang ano daw, mahal ang gas, pero mura yung mga bilhin. Dito lang yan sa Manggahan. Ay, wala na dito kasi medyo mahal na dito. Titingin sana ko ng pampano. Ano yun? Pang ano natin. Dito kasi sa bandang dito. Dito na masyadong ano, no? Ngayon naman, ano? Magkano po sila dito po? Sa pagpak ko? Salamat. Dito na. 100. Grabe ang laki ng difference. Dito tayo sa gulay. May nagustuhan ako. Magkano? 20. Maliit lang siya kaya ayaw.
40 kilo ng ano. 31 po. Dito kasi sa loob guys, medyo mas mahal kayo dun tayo sa labas. Wala ba tayong karne? Karne? Huwag mo na magkarne. Buto? Huwag na? Huwag na daw magkarne. Kasi ilang din talaga kasi kami nagkakarne. More on gulay muna sa mga isda. Ito? Yes po naman. May ate. Yan. May pili lang ma'am, sige, para ma-discount kayo sa baboy. Boss, pwede i-vlog. Wala nga total bar nuggets eh. Magkano po dito? Bakit ka pa mapupunta rito? Sa ano po? Sa titik? Ito po. Miss, magkano yung ano, yung Yung alin po? Pure Foods na nuggets, Ben? Magkano yan? 65. Ito, 60. Ito naman po, 50. 63. Pure foods kasi yan. Pure food. Ano pa ba? Pure Gold. Gulay naman na. Mas mahal sa pure gold. Hindi, sa Robinson, mura lang yan. Laking piraso. Ba't di ko bumibili? Pili nga. So, tapos na tayo dyan sa loob. Dito naman tayo sa labas. Pero kain muna tayo. Kasi sobrang sarap ng siomay. Kain. Ito palang dindi. Lima lang. Lima? Ah. Pag namamalingki talaga kami dito ni Papa, kumakain kami dito. Sabi si Dariela, pag sumasama yun. Masarap yung ano dito, yung kanilang siomay. Pag 5 pieces yung in-order mo, meron pang libreng drinks. So marami na rin yung ano na pamalingki namin. 2,000 yung pera ko kanina. Ito na lang natira. Pero okay na rin kasi good for ano na to. Minsan umaabot to ng ano, aabot na to ng ano, 1 week mahigit. Kasi pag yung mga isda namin medyo marami eh. Ate, limang po. Isama ko siya pero may pasok kasi siya eh. Mga 8:30 na siguro. Maaga kasi kami na malengke. Lima sa akin. Patingin niya ako, Papa. So, ito yung aming siomay. Kain, guys. Kain. Pinit. Wait. Kamatis nila 27 per kilo. Dito 60. Dito ako nabili kay Kuya. Palamansi. Yeah. Pauwi na kami guys. Dito kami na malengke sa pauwi na kami. Dito rin po yan lahat sa upay-upay ni Sigilbron. Sa may Commonwealth Market. Umakyat na po kayo dito sa lahat aming mga customer dito po sa Alis na kami. para po sa May bayad yung parking dito eh. 15 pesos. Bayad tayo. ay nandito na sa taas sa aming palengke sa Sigilbron. Nandiyan lang po ang dalawang kanan natin. Umakyat lang po kayo dyan at
15 pesos. Thank you po. Bye guys. Mag-haul pa tayo mamaya. So, nandito na tayo sa bahay. Lilis tayo ngayon and kita nyo naman, ito yung aking ginawa na aming table rack. Binigay lang to sa amin guys. And then, ayan, yung link nito, kung magustuhan nyo ito, wallpaper na to kasi sobrang ganda, napaka-aesthetic. Yamanin yung design. Lalagay ko sa comment section. Linis naman ako ngayon. Punas-punas lang ako. Mag-haul naman tayo ngayon. Maglinis na tayo. And then mamaya is mag-haul na tayo. Nakalinis na rin ako ng kwarto and then ito mamaya is tatanggalin ko yung alikabok. Medyo makapal na kasi yung alikabok ng aming electric fan. So ito na pala yung napamili natin. Nilinis ko na. Ito yung malilit. Ito yung binaon ni Daddy. Nagbaon siya nito. Prito. And then ito 60 pesos. Ito 40 pesos. 40 pesos lang yung kalahati. Ang dami niyan kanina. And then ito 150 pesos kilo ng manok. Sobrang dami na rin yan. Good for 1 week. And then ito, dalawa kasi sasabawan. And then yan, dalawang tilapia. And then yung aming bangus, 2 piraso din yan. Isang, pinahiwa ko lang pang sinigang. At saka yung isang bangus is pang prito. Ayan, pinaboneless ko. Kita nyo naman yung taba-taba. Galing ko talaga mamili ng bangus. And then yan, 130. And then may libre akong isa niyan si kuya. And then yan lang, nagbili ako nito. Bali, 50 pesos na tong mga to kanina eh. Ito. And then, ito, 70 pesos. And then, asan kaya? Eh, ito na yun. Yung aking sibuyas. Ayan. And then, ito, bumili rin ako ng sili. 20 pesos yan, guys. Ang dami. Tsaka itong paminta. And then, hindi mawawala itong aming saging. So, yun lang naman yung ating napamili. Ayan. Thank you, Lord. Thank you po sa blessing for today.